Na, sige lang, bukag pa. Salam sana. Manok. Carrots. Halo. So guys, andito kami ng Ragunani at bibili kami ngayon ng prutas para sa mga bata. Magkano lahat eh? 440 Only? Oh wow, discount yung 5 pesos. Yeah. Okay, salamat. Bibili tayo ngayon guys ng gulay para sa mga bata para masustansya yung kanilang pagkain. So yan guys, nandito tayo ngayon sa BCC Lloyd at bibili tayo ng school supplies sa mga bata. So yan guys, welcome dito sa bahay ng mga bata. So kasama ko si Uragon Hane at magluluto kami ngayon sa mga bata. So abangan nyo guys ang mga gagawin namin ngayon. So exciting kasi meron kaming pasalubong sa kanilang mga school supplies. Galing yan sa sponsor natin. So may nag-sponsor din ngayon ng kanilang kakainin na masustansyang gulay at prutas. So abangan nyo yan guys. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe and like our videos mga kahabi. Hiling mo. Hiling. Hiling mo nga eh. Ako lab, ako ni pa ako lab. Bo ka man lab. Ako lab, ako. Ako. Lab queen. Nandito nga tayo ngayon sa mga bata at magluluto tayo ngayon ng masustansyang gulay. Ito ang ampalaya. So yan, lutuin natin to guys. Itong ampalaya. Bumili ako ng carrots. Yan. Mag-igado tayo ngayon. Igado with itong atay ng manok. Ito yung ating mga ricado. Lagyan natin ng oyster sauce. Yan. Ito, mantika. Tapos bumili din kami ni Uragon Hane ng 1 kilong galunggong. Ayan. At sa almusal, ito Atlantic Bakery. Ang tawag dyan ay sibuyas. Sibuyas. Ito, ampalaya. Ampalaya. Ito. Ano to? Sabi manok. Liver. Liver. Ito. Carrots. Carrots. Carrots, sabi carrots. Sibuyas. Onion. Yan, bawang.
bawang. Asan yung isda? Yo. Yan. Hindi, mantika. Sabi mantika. Nani? Lana. Yan, very good. Ito, sabihin mo muna to, ampalaya. Ampalaya. Isay pogi sa mo, isay pogi. Ah, very good. So guys, ito na. Tutuin na natin itong palaya. So guys, tulong kami ni Rolly at ni Roy magluto ngayon ng ulam. Medyo islanting ang pag ano mo, islanting. Ganyan o. Yan, ganyan o. Tapos, pag ganyan siya. Hawakan mo to. Dito ka. So, ang pag ano Roy, ganito. Hey Rolly. Islanting mo ganyan o. Yan. So, ganito dapat ang gayat ng marigoso. So yan guys, ang ginagawa namin ngayon, magluluto na kami. So ang ginagawa ko sa ampalaya Roy, kung gusto mong makain, minsan kasi, mas maganda sana hindi natin alisin yung pait, kaya lang baka hindi kain ng mga kapatid niya. So binubudbudan ko to ng asin, yung ampalaya, Roy. para maalis yung pait. Oo. Ito nani. Hindi pa. So binubudbudan ko ng asin yung ampalaya, tapos Sin. hayaan ko lang ng 5 minutes para lumabas yung ano niya, yung pait. So pwede namang hindi naman gusto ko sana hindi alisin yung pait, kaya lang baka hindi kumain yung mga bata. Baka hindi kumain si Pali-Pali. Prito na kami ni Roy. Roy. Mapiprito na kami ni kuya mo. Roy. Balik. Tamba sa bubok. Tanda. Nam sana. Kung halimbawa Roy, mapauwi namin ni Kuya Muroy si Papa mo, okay lang sa inyo? Iya po. Okay lang na umuwi siya dito? So, na-miss mo siya? Na-miss mo si Papa mo? Dikit po. Dikit lang? Konti lang? Ikaw, gusto mo umuwi na si Papa mo? Ayaw? Papa? Hindi niya napakilala, no? Hindi niya na nakilala yung Papa niya, no? Hindi ko lang po alam. Hindi niya natanda. Tanda mo pa si Papa mo, Papa? Tatay? Tanda pa? Hindi mo natanda? Gusto mo umuwi dito, Papa mo? Huling. Ikaw gusto mo umuwi? Junel? Papa? Oh, gusto daw ni Junel. Ikaw, Rolly, gusto mo umuwi dito, Papa mo? Iya po. Yan. Sana talaga mapauwi na namin. So, ginagawa ng paraan ni Kuya mo Roy. Roy sana. Ginagawa namin ng paraan ni Kuya mo Roy na makauwi dito si Papa mo. Kasi hindi basta-basta yung pag-uwi. Kailangan ng pera. So, sana makauwi bago magpasko. Gusto niyo makauwi bago magpasko? Iya po, para salo lang kami pagpasko. Si mama mo naman, halimbawa kung matagpuan namin si mama mo doon sa lugar na sinasabing nandun siya. Ano sa tingin mo? Halimbawa kung pumunta dito si mama mo. Kung tanggap man kami, tanggap ni man. Tatanggapin niyo din. Pero na-miss mo man si mama mo. Iyo man, mas magaling pag may magurang pagpin talaga. Kung tanggap man kami, tanggap ni man. Tatanggapin niyo din. Halimbawa kung may iba ng pamilya. Halimbawa kung may iba ng pamilya si mama mo. Nagkataon na meron na pala. Malungkot ka ba?
Ha? Masakit ba sa damdamin mo? Bigit man lang. Okay lang. Kasi matagal ka nang hindi mo sila nakita. Uwi dito? Gusto mo si mama mo umuwi? Mama? Kilala mo si mama mo? Mama? Mama? Kilala mo si mama mo? Hindi? Mama? Hindi mo alam si mama mo? Ikaw, Jonel, gusto mo mag-uwi mama mo? Gusto mo? Very good. Tapos, Ikaw, Katay, mama? Gusto mo mama mo? green sito. Kasi hinahanap na namin si mama mo. Baka pumunta kaming Kalabanga. Sabi bagay Kalabanga, no? Pare, Baka pumunta kami doon. Paano pag ano, halimbawa, nakuha namin doon. Okay lang ba isama namin dito? Okay lang. Kahit may pamilya na. Ah. Okay lang, para makita nyo lang. ito naman, ito na. Ang daming sibuyas dito. Ang daming siruli yung nag-ayat ng Manok. sibuyas. So, Manok. liver. Ito naman, ito naman. Ito na, ito na. Manok. Ano yan? Atay. Ay, Atay ng manok. manok. Sarang. Dugo. Hindi. Oyster to. Dugo. Sige. Yan po ang ating bagong chef cook. Na? Sige lang, bukag pa. Sige. So yan guys. Yan, ito na yung ating marigoso. Yan o. Ito yung tubig. Dugo. Pakita mo, Roy. Yan si Roy ang cameraman. Ito yung sabaw nung ano, lagyan kong asin. Huwag ganyan ang paghalo. So ito na guys yung niluluto namin ni Padi-Pading ano, gulay. Yan o, ginisa sa ano, parang igadong Along. Ano yan, ampalaya, may carrots, tapos may manok. Atay. Giling. Guys, ilalagay natin to. Ilagay mo to. Sige, lagay. Sino din naman eh? Ayun na. Tatay. Ayun na. Ayun mo na. Mainom ka na naman. Bad yan, bad. Tikman mo. Takop. Yo. Tana. Hawakan mo. Tana. Tapadan. Sige. Patan mo. Sige, kita na. Taram. Very good. Naroy, luto na. Magano na tayo. Makainin natin yung mga kapatid mo. Ayusin mo na yung lamisa. Madali na dyan, go! Makain na tayo. Ayo. Tayo na natin. So ito na guys, yung ating ampalaya with liver ng manok. Tignan nyo. Ano? Ulam. Ayan, si Roy naman, naasikaso niya yung mga kanin ng kapatid niya. Dandahan lang para hindi matapon na. So lalagay natin sa kanya-kanyang plato ha, para hindi na matapon. Roy. Kasi pag hindi kasi
Sige, pray mo yan. Huwag sabaw. Ready muna namin dyan. Ano sa'yo mo, boy? Oh? Ito kayo na Rolly, tapang hindi ka na madali. Ano Rolly. sa'yo mo, boy? Ano sa'yo mo, boy? Kijanggo ang dakon. So, ma-pray muna, stop. Yan, Panginoon, salamat po sa pagkain na aming kakainin. Salamat po sa mga blessing na ito na tinanggap namin ngayong araw. Araw. In Jesus' mighty name, Amen. Sabi Amen. Araw. Amen. Amen. Sigaw. Sige na, kain na. Labak mo. Isda. Paano isda? Sige na. Kuha na, Rolly. Kuha na, Rolly. Sarap ng prutas, oh. Kam. Sarap. Kam. Bara. Ano to? Picture mo na. Sige na, kuha na sana. Bahay. Ko. Picture. Kuha ng apple. Isa lang go, isa. Isa lang. Isa lang go. Mamaya na yan. Rolly, kuha ng apple mo. Isa lang. Mamaya. Mamaya na yan. Mamaya na yan, mamaya. Apple. Mamaya. Yay. Ito. Yan, meron guys, tigi isang bag sina tatay. Ito. Wow. Sige, isa kayong coloring book. Yan. Dua. Dito ka, halika dito kung gusto mong big. Dito yung dua. Hindi na tawa ka. Mamaya muna, maano muna tayo. May pantahar. Here's for my day. Yan, meron ditong extra pag naubos na, marami yan. Matahar muna kita, matahar. Ayaw. Matahar. Ayaw. Salamat po. Django, sabi mo, salamat po sa nagpadala. Django. Salamat po Ma'am Jessie Lakwata sa pinadala niyo pong pambili ng ng mga Bata. anong tawag dito? School supplies ng mga bata. So yan. Salamat po Ma'am Jessie Lakwata. Sabi, salamat po. Sabi, salamat po. Ito. Yaman. Ilang. Very good. So, galing ito kay Ma'am Jessie. Sabi ni Ma'am Jessie Lakwata, magano daw kayo magsulat, ha? Ay. Mag-color diyan. Pinadala niya yung pera pambili nito. So meron po silang tigi isang coloring book. Meron pong extra, wala ka pang lapis. May extra pong tablet paper. At tigi isa po silang bag. Yan, nagpadala sa atin ng pambili. Salamat din po kay Ma'am Leopolda. Yung pasalamat tayo sa pagkain natin kanina. Ma'am Leopolda, salamat po sa pagpapadala para sa pagkain ng mga bata. Salamat na. Ay, very good. Panibagong araw na naman po yung aming natapos. So, salamat po sa mga nag-sponsor at sana po ay sa mga bagay na ito ay matuto po yung mga bata sa simpleng paghawak ng lapis at sa pagkukulay. So, bukas, pagbalik po namin ni Oragon Haning, so yung naman, alphabet, tapos yung syllables ang dadalhin namin. So, yan po. So, sa ating mga sponsors, salamat po sa inyo. Sabi, salamat po. Kaway na, kaway. Salamat sa harap. Katay. Bye-bye. Bye-bye. Sabi, Bye. bye-bye. Sabi, bye-bye. Gagana. Bye-bye. Hihiling ka na. Sabi, bye-bye. Bye-bye. Bye. Hey. Ayan, ganda ng bag ni Kana. Salamat. Ganda ba ito? Maganda? Mga, ganda. Lagyan natin yung mo. Lagyan natin yung gamit mo. Lagyan mo din yung gamit mo. Gedang. Lagyan mo natin yung gamit. Lagay. Yan. Yan.
Isa lang. Isa lang. Sa kanila na yan. Un. Bumusta. Ting. Yan. Yan. Oh, sa'yo na yan, oh. Rob. Yan. Ang tatay. Yan. Un. Na. Magaw. So, salamat po sa ating mga sponsors. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube. Bye. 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 Bye! Bye. Bye. Bye-bye! Ay, binubulo mo naman eh. Ayun. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, Wala naman yung namawala eh. bye-bye! Bye. Ay, kasalita na si Katay. Bye-bye! Wala, agaw na niya mga anak ko. So, yan guys, kung hindi ka pa nakasubscribe, Siguro sa kita tarang. yan mga kahabi, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, Oh, please subscribe and like our videos mga kahabi. Bye-bye! gusto ba ba kayo? Bye-bye! Bye. Bye. Ayan, Yung. gagawin. Talagang yun, alam talaga. Sige na ko. Tayo. Okay. Nay, tayo. Kutsi. Sini. Kutsi. Bye-bye. Dito. Bye-bye. Ano yan? San? Asan? San? Sino? Sigo. Ni. Django? Sigo. Sabi daw, ano? A. Ting. B. Ting. C. Ting. B. A. B. C. C. Ting. D. E. Ting. F. G. Sabi A. B. C. Okay. 1, 2, 3, 4. Sabi 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, 9 tulos. 9 agad. 9. Sabi 9. 10. Very good. Ulit. Sana. Ulit. May piso ka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, 9 agad. 10. Very good. First order ka na, Kaper. Ayan, si Katay ngayon nakapagsalita. Bye-bye! Bye-bye! Si Katay. Sabi, bag! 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 Bag kini. Ay, bag! Bag. Sabi, bag! Kasi, Sabi, bag! Ano yung pangalan eh? Bag! Lapis! Lapis! Ini. Sabi na nga ito nilog ko. Lapis! Lapis. Sabi na bag! Ano yun? Ano yun? Sabi, bag! Bag. Lag! Bag! Sabi, bag! Bag. Bag! udo. Ayan guys, bye-bye!